Welcome back to my channel. This time I'll be making Tablea hot chocolate. So, first ingredient is Tablea. You can get it from the supermarket. Next is milk. Masyado malaki yung lalagyan niya. Masyado malapit yung camera ko, pero yeah, it's powdered milk with lasa. Yeah. And then sugar. Ito is as preferred. Kung ayaw yung sugar, duwag. And hot water. Okay, sa kuhang to, gusto kong ipakita na hot talaga yung water. Pero, nakikita nyo ba? Parang, wala. So, I tried all the angles to the point na nawala na siya sa frame. I mean, lumagpas na sa frame. Yan o. Kita na lahat ng setup ko. Amazing. Okay. And, yan. Nilalagay ko na yung powdered milk. Pero, before that, lumagpas na siya dun sa baso. Hindi kasi nag-prepare. Pero, ayan. Kumalat pa. Amazing talaga. ASMR kunwari. Then, sugar. As preferred to ha guys. Kung ayaw nyo ng sugar, huwag kayong maglagay ng sugar. And then, tubig. Okay, walang spout yung lalagyan ko, so tumapon yung tubig. Be careful guys sa paglalagay ng tubig. Tapos, halo muna natin before adding the last ingredient. Halo natin. ASMR again. I tried. And then now, the tablea. I tried to focus. There you go. The tablea. Dump it. Tapos, halo. Para mag-warm din yung tablea. Para matunaw siya. Yan. Explanation ako. Wait lang. Since buo yung tablea, solid siya, tapos hindi naman siya ganun, hindi naman siya powdered form. Better na ibinabad muna yung tablet. Tapos, every now and then, ihalo-halo na siya. Oops, tasik. So, ano lang, keyword, halo-halo lang para matunaw siya. Sige, halo ko muna to, babalik tayo. Okay, so ayan, what I've found sa pinaggagawa ko, what would be better is, number 1, maliban sa mainit na tubig, durugin mo muna yung tablea. I mean, chop mo muna siya para mas madali siyang mahalo. Number 2, other than, kutsara, pwede kang gumamit ng whisk. Whisk, yung pang-bake, yung panghalo, ayun. Mas nakakatulong siya. Mas mabilis siyang, mas madali, mas mabilis makahalo yung whisk. Or kung kaya ng blender, pero masyado na yung sosyal. Kaya naman siya ng kutsara, pero yun, matatagalan ka. Yung ratio ng mga ingredients na ginamit ko, yun yung basic na ginagamit ko.
So, if ever gusto mo mas creamy, ayan, lagyan mo siya ng more milk. No. Kung ayaw mo masyado naman, less milk. Tapos, yung sugar, ikaw, kung gusto mong dagdagan ng sugar, adjust to your preference na lang. So yeah, ito ang aking chocolate na ginawa. So, yeah. Here's my hot chocolate. Oh. Saktong-sakto lang siya. So, I remember pwede tayong magdagdag ng pampalasa or spices para dito. Before, na-try kong may naglagay ng chili powder ata yun. Oo. Pero, if you want to try it, konti-konti mo guys. Kasi baka mamaya mabigla yung dila mo. Chili powder din yun. Tapos, ano pa ba? Cinnamon. Cinnamon nutmeg. Yan. Oh. Pang malamig ang weather kasama nito. Before ko i-film itong instructional video na to. hindi ito yung plano kong mag-video. Since, ayun na nga, mahirap siyang matunaw and I've tried it na before and I suggest na gamitin nyo rin is ang gamitin yung mug is this. May nagregalo kasi sa akin ito. Nakulit ka. This mug. Ang problema dito, hindi na siya gumagana, hindi na siya umiikot. Pero, wala na yung battery. Pinalitan ko na, sinubukan ko ng palitan yung battery. Wala eh. So, ayun. Itong bear mug yung ginamit ko. Tama naman, ang laki ng difference. Yung capacity ng dalawang ito. Malaki nga ba? Parang hindi naman. Pero, may difference sila. Oo nga pala. Ito pa pala. Other than yun nga, kasi nga, gagamit ka ng hot water, no? Other than yung una kong sinabi kanina, meron pang mga ibang possible na pwedeng gamitin. I'm not sure lang dun sa measurements, pero cocoa powder. Kung meron kang cocoa powder, kung nag-bake kayo, ayan, cocoa powder. Tapos, milk powder. Milk powder, ginamit ko kasi yun lang yung meron ako. Yun yung meron stock sa akin. Hindi ko kayang mag-stock ng fresh na milk. Kasi hindi naman ako palaging gumagamit pa. So, bumili na lang din ako ng powdered milk. Mas madali. Pwede chocolate mismo. Yung mumurahin lang. Pwede nyo gamitin. Tapos tunawin nyo. Tapos other than yung whisk, other than yung prepared na hot water, pwede nyo siyang pakuluan yung tablea. Yun, tunaw yun for sure. Hindi ka mamamroblema doon. Okay. Ayan. Upon reading, yung packaging ng tablea mismo, nandiyan ang hot chocolate. Focus natin, friends. Ayan. Dito, ang instruction niya ay to dissolve it. Tapos, sa tubig. To dissolve it sa tubig. Tapos, isisimmer siya. So, yun. For me, ayun nga, ako lang naman ang magko-consume ng ganitong drink. Naghanap ako ng sarili kong paraan para gumawa ng sarili ko hot chocolate. Isa pang klase na drink dito. So yeah, whatever works for you, do it. I encourage you guys to experiment sa paggawa ng sarili nyong hot chocolate. I shared this recipe para dun sa mga gustong i-try ang tablea para gamitin sa kanila hot chocolate. So, ayun.
I'm just sharing this kasi nga, since it's lumalamig ng panahon, yun, ito yung drink ko at the moment. Other than tsaka kape. Minsan gusto ko din yung hot chocolate. Minsan yun yung dessert ko. So, yeah, I hope you like it. And may isa pa akong recipe na paggagamitan ng Tablea for this month. Abangan nyo na lang. So, hope you like it. Sana gawin nyo din or make your own twist dun sa recipe na ginawa ko. So, yeah. See you next time. And bye-bye.